tanan nga miyembro sa Philhealth diri sa Bukos no Western Visayas. Kagkutob sa malbutan sa atong programa diri sa Facebook, kabay nga yara kamo sa maayong nga paglawason. Isa naman ka maayong nga topiko ang atong pag-istoryahan sa subong nga episode sa atong programa, ang Alagang Philhealth. Sa gihapon ini ang inyo alaga, Johnny May Kamalbuna of the Public Affairs Unit. Kag ako ang inyong mga host sa sini nga episode, kag mga kaupod naton ang head sa aton nga Philhealth Local Health Insurance Office in Iloilo. At the same time, the officer in charge for the membership and marketing section. We have with us Mr. Rizal R. Recamonte. Mayong adlaw, Sel. Mayong adlaw, Ms. Jan. Thank you. Sa ating mga viewers at followers, mayong adlaw. Salamat dito sa pagpuput sa buong hapon sa Amon para na naman sa isa ka programa sa Alagang Philhealth. Yes, first time ni Sir Rizal mag-join sa ating programa subong kag malipayon din ako no nga siya ang makikupupod naton because again pag-istoryahan naton ang isa ka importante nga proseso no sa aton sini nga paghatag serbisyo sa aton sini mga miyembro. Ini ang pagpanghestro kag pag-update sa inyo sini nga record sa aton sa Philhealth. So nagligad actually nga bulan istoryahan naton ang bisyo, ang programa sa aton senior Philhealth para sa aton mga kababayan, no? Kaya dito, in-emphasize natin kung ano pa importante nga para maabili ng inyong mga servisyo, dapat tagsa-tagsa ang mga babae rehistrado, no? Sa aton sa Philhealth. Kaya, ina, ang rasunman ko nga sa subong nga hapon, pag-istoryahan natin ang membership and registration or updating of records diri sa atong programa Alagang Philhealth para mas maintindihan pati sa aton sila mga miyembro kung ano ka-importante, no? Nga dapat samtang temprano, rehistrado na sila sa aton sa Philhealth kag dapat updated man ang ilang records sa aton sa Philhealth. Nang una ko nga pumangkot, Sir Rizal, ang base sa aton Universal Healthcare Law, nakabutang nila, Sir Rizal, diba, nga automatic, no? Ang membership sa aton sini nga mga Filipinos sa aton nga National Health Insurance Program. So, ang pamangkot nga, ang pinahanglan pa nila magparehistro. Correct ka, Ms. Jan, no? Tuod sakto kita na parang na Pilipino, automatic na meron sa Philhealth. Pero, importante din, no, na kailangan nila mag-register sa Philhealth para ma-issuean sila sa ginatawag natin ng Philhealth Identification Number or PIN. So, amoy PIN mo na ang pagkausaro nila, ilaso nga mag-transact sila or mag-gamit sila sa benepisyo ni Philhealth. So again, importante nga dapat ang tagsa-tagsa sa aton sini nga mga miyembro may Philhealth Identification Number din. Yes, correct. Kaya mo na pumatuod nga na-register sila sa aton, kaga mo na ang paggamito man nila, mag-avail sila sa benepisyo sa aton sa Philhealth. Yes, correct. So ang PIN services, paano na nila makuha? No? Anong proseso para makaparehistro sila kag makakuha sila sa ginatawag natin na Philhealth Identification Number? Simple lang, no, kung ang parehistro sa Philhealth as easy as 1, 2, 3. Una lang din, secure sila kag ma-fill out sa ginatawag natin yung Philhealth Member Registration Form or PMRF. Then, isubmit na nila, no, sa isang nila ng Philhealth Office, puput na sa ilang documents or any government issued na ID. And then, after that, pag-issuehan sila, no, sa ginatawag natin yung Member Data Record or MDR kag Philhealth ID. So, tatlo na data steps, no? Makaparehistro na sila sa atin sa Philhealth. Na-mention mo sa first step, Sir Rizal, dapat mag-accomplish sila sa PMRF. Ang PMRF, di siya available, no? Pag may balang pwede din naman download ang menu form. Okay, para sa convenience, no, sa natin yung mga wala matitira, ang PMRF pwede natin ma-download, no, sa website ng Philhealth, www.philhealth.co.ph or kung may nabalaan man lang kamo nga lapit yung opisina ni Philhealth, anytime niya, pwede yung makakadto nila at makapangayo sa tinatawag natin yung PMRF. Okay, so dapat sa atin si mga miyembro, again, in-emphasize din natin na dapat maging responsable kita, no? Una, sa pagparehistro sa atin silang pagkalingon, para nga ang kutob sa atin silang mga dependents, ma-declarar man natin sa Rizal, no? Kasi sila man mismo, ma-cover, kag ma-secure man natin, pinaari sa benepisyo na makuha natin sa Philhealth. Kag dapat, may baluan man natin pag anong mga data ang dapat i-update. From the initial registration natin, posible nga ba si single ka pa lang, or ilang address yung ginagamit nimo, so
dapat aware ikaw kung ano nga mga impormasyon ang dapat di mo i-update. Now, in terms of updating the records, paano naman nila ma-update na servicer, just in case na may gusto sila magtugon, sa initial data na nasubmit na nila sa atin sa Philhealth? Okay, for purposes of updating, ang isa ka miyembro, yung kaso nga apply siya or issue sa Philhealth number, single siya, and then nangasawa, so isa na kasunod na kailangan niya i-update ang iyang membership from single to married. Ikalawa, in kaso nga may arak siya ba o bata, wala niya pa na-declare sa una, so pwede naman na i-update ng niya record o itugang niya niya na bata siya beneficiary. Ikatlo, kung may arak sa sa iyang birth date, so pwede niya man na ipa-update. Correct. Then, isang gani is dyan, magpa-change address siya. So, kailangan niya i-update. So, kailangan lang nila mag-fill out sa Beamer app. And then, in kaso kung pangayuan sila sa additional documents ni Philhealth, so, i-present lang nila. Ay, okay. So, na-mention mo mga supporting documents or resell, no? So, ano ang mga supporting documents na dapat i-submit nila sa atin sa Philhealth para ma-update natin ang nila sa mga record? Okay, for change of civil status, of course, fill out ang members sa Beamer app, and then ma-attach na siya sa photocopy sa iyang marriage contract. Okay. So, for additional dependent naman, kung ilugang mo yung bata, of course, ang member ma-fill out sa Beamer app, and then i-attach lang ang photocopies ng birth certificate sa bata. Okay. Ang pamangkot na nila, usually services, PSA copy, di ba na dapat na nila isubmit sa atin? So, for the attachment, birth certificate, not necessarily is dyan PSA copy. Pwede man halin sa local civil registrar, provided may aral sa registry number. Okay. So, kung mag-change address naman, wala man kita yung attachment. Yes, for change address, kailangan nila mag-fill out sa Beamer app. At the Then, same sulatan nila ang updated address. Okay. Kaya gusto mo natin i-emphasize ang contact information services, kasi subong we're making use already of electronic sending, sa ating sining ng mga information or updates, through email, sila. So that can also be included, sa ating sining updating of records. Yes, Ms. Gal. In case na-change sila sa cellphone number, pwede mo sila ka-update sa record, and then kung gusto nila i-declare or i-indicate ang ilang email address, ma-fill out sila sa Beamer app, i-submit nila sa Philhealth office. Yeah, so very important. Pwede din ang pag-include sa aton sining information or contact information. Una, when we send out the benefit payment notice, ang una, papadala kita na servicer na printed, na copy sa nila sa benefit payment notice. This time, nag-innovate kita, we're sending already the notice via sa nila sining cellphone numbers. So, mas maayon din kung may anak ang mga cellphone number nga na kasunod rin sa atin sa Philhealth. At the same time, we're also making use of email addresses already, So, sa atin sining mga miyembro, mas maayon din na i-update yung mga records. That would include your contact information. Kaya mo naman na ang ginagamit sa ating opisina para mas mapadalik natin, mapalapot ang informasyon para sa inyo. Okay? Kaya gusto ko lang idugang, based pa sa ating monitoring mga services sa client satisfaction survey na ang common din ang concern sa mga miyembro natin, magparehistro, mag-update sa record, mag-request sa ID, mag-request ng MDR. Idugang ko na lang ang pumakot, kung mag-request na sila sa kopya sa nila Philhealth ID, or ang nila sininga member data record, paano naman ang proseso pag may malaylan pala sila? Okay. In case na kailangan ninyo iwat ang MDR, or in kaso nagula ninyo yung Philhealth ID, anytime pwede dito mo pa-request sa MDR at Philhealth ID sa pinakamalapit na Philhealth office. So, cut mo na ka mo sa Philhealth office, kung ikaw member, dala ka na sa valid ID, okay. Then ma-fill out ang ikaw sa request form. Free of charge lang na. Wala bayad. Wala bayad, libre. In kaso nga representative ang makuha sa mo MDR or ID, so kailangan lang natin additional requirement. So kailangan lang may authorization letter ikaw, ang ID sa representative, kailangan ID sa member. Okay, so very clear na ang instruction ni services sa aton. If you need a copy of your ID or MDR, magpalapit lang sa aton sini na opisina. Hinag-emphasize
emphasize ko na sa servicel, kaysa subong pa nakadamos ng mga miyembro natin na nag-transact online, no? So, dapat be very careful there when you transact, no, online, especially kung pagpila sa ID or sa MDR. Kaya magaling yung servicel, wala kita yung kapabayad, wala bayad, no? So, siguraduhin natin na hindi man peke, no, ang ilang mga ID yung gina-issue sa inyo or ang kopya sa MDR na gina-issue sa inyo. So, para masiguro na natin, diriki kita mismo sa opisina sa Philhealth mag-transact para ma-avoid ka na. Correct na, no? Siguro doon sa mga viewers natin nila, i-remind ko lang sila nung transact yung bitalo sa atong legit na Philhealth personnel. Yes. Hindi ka mag-transact kung may sinusimulan. Correct, oo. Para ma-avoid natin, no? Kaya because for the info of everyone, may nakita isa ka instance, no, na nakita, no, may siya ID, may kopya sa MDR, pero when we check sa ato siningang membership database, wala nahit no, na i-gesture ang mga miyembro. Because again, nag-transact siya sa isa ka online member registration na page. So, subong ang atong Philhealth, wala pa kita yung service no, sa online registration na page where they can register online. So far, no, wala pa kita sa online registration. Kaya kita updating, pero usually, ang copy sa inyo sila MDR, pina-advise ang ikaw ginagawa, nakuha mo sa Philhealth office. Yes. So, dugang ko na ng servicel, sa updating of records, may another servicel na daw area for income. No? So, kinahanglan man ba na nila i-update ang ila sini na monthly income. Kaya doon yan, ang gina-indicate nila, di ba? Ang ila sini na monthly income as against basis man natin when we compute for the monthly premium. So, kinahanglan man ba nila i-update ang ila na area. Okay, tandaan na din natin no, na kung member kita sa Philhealth, kung mabilang kita under direct contributor, regardless na kung employed ka or self-employed or voluntary member, ang ginabasingan ng Philhealth is ang iyong monthly income. So it is important no, once nag-fill out kita sa PMR, i-declare din natin kung bila ang ating monthly income. So that's why no, ang muna importante na dapat siguraduhin din natin kung sakto ang aton kapag declare sa aton monthly income. Okay, so the same process lang man siya. The same procedure like fill out PMRF, indicate the monthly income. May supporting document para sa service na dapat i-submit sa atin. Yes, Ms. Jano. During the initial application, no, so pag na-fill out ang member natin sa PMRF, kag nabilong siya sa direct contributor, self-employed or voluntary member, right there and then, kailangan niya i-declare no, ang iyang monthly income. Initially, required kita sa income tax return or financial statement, pero sa subong, kinaalaman natin no, na i-declare niya na gratis mo sa PMRF provided sign niya ang PMRF. Okay, so again, sa ating mga miyembro, hindi lang membership records nato ng ating i-update sa Philhealth, i-update naman ang ating contribution record ka. As mentioned, the servicel, ang ating basihan nila ang inyo sininga monthly income. So keep your data as regard your monthly income also updated. Dugang ko na ng servicel, no? Kaya kinistorya na natin ang pagbayad sa premium contribution, diin sarang makabayad no? Ang ating sininga mga miyembro sa nila sininga premium contribution. Okay, yung pahapos na galing sa buong Philhealth, no, ang pagbayad sa contributions, that's why galing sa buong ang mga employed sector natin, online na sila nila payment. Okay. Sa mga voluntary at self-employed natin, still no, pwede sila kabayad sa atong mga accredited collecting banks, bayad centers, or sa pinakamalapit na Philhealth office. Kalamihan pa kayo sa bumis dyan, kahit kung nakaregister sila sa atong member portal, pwede sila kabayad online kung GCash or PMaya. Na pagid na ang manami, no? Kaysa subong, mas mahapos na ang ila sila pagpayad sa contribution. Maya nakita online payment, amo ni siya sa aton nga Philhealth member portal. Kung may mga concerns ka mo on how to access the Philhealth member portal, pwede ka mo ma-assist no, sa opisina ni Servicel. Pwede ka mo email sa ila no, sa ating cdmember.pro6@philhealth.ph. You can also send your queries sa ating info, no? info.pro6@philhealth.ph. Kaya siyempre, dali sa ating Facebook account,
at Philhealth Region 6. No? Kung may mga palamangkutanan ka mo, may concerns ka mo on how to access the Philhealth Member Portal. Again, we encourage you to maximize sa sining Philhealth Member Portal. Kaya aside from makabayad ka mo online, what are the other features that service sa ato sining Philhealth Member Portal? So, aside sa na pwede ka kumain online, pwede mo mag-view mo member data record, pwede mo na-print or NDR, and also, ma-view mo yung contributions. Kaya kung pinakamalami pakidya, pwede ka pa-register sa gusto mong konsulta provider. So, sa portal, available na din ang tanan niya services, yung usually gina-avail man nato sa Philhealth. So, hindi nyo na kinahanglan magkato ka sa office, magpamasahe, magpamlete pa, may extra expense on your part, simply to check sa inyo sila membership record, o lang tawag nyo kung updated yung contribution, or even mag-print sa inyo sila na MDR, because these transactions are readily available already sa ating Philhealth Member Portal. Last ko na lang rin siguro, service kumakot sa inyo. This is actually the common question man na ma-receive na mo sa ating sininga Facebook page. This is still on updating. May mga miyembro kita nga dati registered sila as indigent or sponsored program member, pero upon checking, hindi na galing sila na-renew. Wala na sila ma-cover for the current year sa ating sininga programa sa Philhealth. Ano ang ila pwede na pag-overhaul para masiguro natin na padayon nila ma-avail na sila beneficiary? Okay, for those formerly enrolled under the sponsored or indigent program ng Philhealth, kung may sila capacity, may kasama sila na magbayad, pwede sila yung padayon sa nilang membership under individually paying member or the voluntary membership. So, ma-fill out lang sila sa nagkaroon natin ng MRF, and then, mabayad lang sila sa initial payment of 400 pesos. So, bali nila, i-check nila ang ma-voluntary na lang sila. Yes, voluntary paying. Okay. Pagbabayad sila sa aton premium contribution kada bulan, this year, we are already at minimum is 400 pesos per month. But if naman yung service wala sila kapasidad magbayad. So, how do we make sure na still magamit nila beneficyo sa ating Philhealth? So, in cases wala naman ikaw capacity to pay, and then na-admit ikaw or na-hospital ka, or ang imo upod sa pamilya, upod sa balay, pamilya, pwede kita ka-request, certification sa ako na local municipal social worker na we are financially capable. So, dalawa nato na sa Philhealth office para ma-register kita under indigent member. So, hindi na ako ganun mabayad. Kaya ang national government sinaya ang mabayad sa nila Philhealth premiums. Okay, so very clear, sa ato sila mga miyembro. Again, kung may kapasidad, magbayad, Pero kung wala kang kapasidad, magpangayaw lang, mag-secure sa kopya sa Certificate of Indigency issued sa ato sila local social welfare officer. Taga muna ang isabit sa ato sa Philhealth para ma-cover ka mo naman as indirect contributor. Pag under that category, syempre, libre ka mo kaya ang ato sila gobyerno ang magbabayad sa inyo sila premium contribution. Siguro, Sir Giselle, kung ngayon ko yung mga dugang na mensahe sa ato sila mga miyembro, kag base ni kang reminder sa iyo. Kagdugang ko lang kanina to, Miss Jano, na kay kadamo sa cases, sinagawa ko sa Dalong, sa Ilo, na may dala sila ng certification na sa barangay nila. So, ang Certificate of Indigency sa barangay issue ni So, sa subukan ko lang na ginabato ni Philhealth. Dapat mahalin din sa atong na local social worker certification. Message ko para sa ating mga viewers o followers, thank you sa padayon nyo, kapag-suporta sa programa ni Philhealth. Hopefully, hindi ka mamataan, padayon nyo naman ginagawa ang avail, suporta sa mga programa ni Philhealth. Thank you, Salva. Yes, maraming salamat, Mr. Rizal Bracamonte, the head of our Philhealth Local Health Insurance Office here in Iloilo. At the same time, the officer in charge for our membership and marketing section. Again, sa dugang contact details, if you need assistance, may harap kita sa mga callback channel, Sir Rizal, you can text sa 0921-898-7442
i-text nyo lang dala, ninyo sila pangalan, kung ano yung concern, kung atong sini nga representative ang magatawag sa inyo. You can also check some of our videos and updates sa atong sini nga Twitter account at Team Philhealth, and also some of our updates also posted man sa atong sini website at www.philhealth.gov.ph. Kaya siyempre, padayon ninyo ang pagkasuportahan ang atong programa dali sa Facebook ang Alagang Philhealth. Tagdugang ko na lang, may alat kitang beneficyong Philhealth. This is another program na na-air natin every second and fourth Tuesday of the month at 5 to 6 p.m. sa atong sininga Diyos Gugma Facebook page, kag ang atong na sininga Diyos Gugma Radio at DYDA 1053 kag ang YouTube channel man sa atong sininga Diyos Gugma. Actually, nag-partner sila sa aton, free of charge man siya. So may aral kita dila ng programa every second and fourth Tuesday of the month, again 5 to 6 p.m. at DYDA 1053. So, sa liwat, maging responsable ng miyembro sa Philhealth mag-update sa inyo sinina Philhealth Records. Ini ang inyong alaga dyan ni Kampaguna sa ngalan sa ato sini Acting Regional Vice President for Philhealth Regional Office 6, Ms. Janet A. Montelete. Sa diga ninyo na ang inyo Philhealth ang inyo kadampig para masiguro ng inyo ikalaayong lawas protektado. Because Philhealth is your partner